Ladies and gentlemen, welcome to the Division Showcase and Awarding of Outstanding Integrative Performance Tasks. And now, please welcome your host, Ms. Gigi C. De Villa and Mr. Rodrigo Panlaki Jr. Good morning, everyone. Good morning, Sir Ron. Good morning, Ma'am G. How are you today? I'm doing fine, Ma'am. Honestly, I'm a bit nervous though. How about you, Ma'am? I'm feeling the same, sir, but mine is turning excitement because of this accomplishment because of you. And because we will celebrate the outstanding day we've had. Yes, ma'am. It's the D-Day for all our IPT writers who will be showcasing their outputs a little later, and also the recognition for their accomplishments. But before that, Sir Ron, allow me to share this very inspiring line. Nothing great was ever achieved without enthusiasm. It was actually delivered by Sir Ralph Waldo Emerson. He's an American philosopher. And this day was also achieved because of teachers, students, supervisors, and SDO needs passion and faith. Kudus po sa ating mga SDO-Bataan, kudus po sa ating And ma'am, let me share also this one quote from Mr. Elon Musk. If something is important enough, even if the answer against you, you should still do it. So despite this very hard situation, SDO-Bataan remains tough, productive, and faithful to its mission. And that's true, Sir Ron. So I know everyone is proud that we belong to SDO-Bataan. So let's all celebrate this success. So let's start. So to formally open this event, may we invite everyone to sing along with our audiovisual presentation of one national song and a song of praise. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Laya mo'y mabantayan, Pilipinas kong mahal. Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y mabantayan, Pilipinas kong Aming Panginoon, Diyos na mahabagin, ang tunay na nagmamahal sa amin, na iyong pinakamamahal na nilikha. Kami po ngayon ay dumudulog sa iyo upang magpasalamat sa lahat ng biyaya, malaki man ito o maliit, sa pagpahintulot mo
na maisagawa ang pagtitipon na ito kahit na sa maraming pagsubok na hinaharap namin ngayon. Sa araw na ito, inaanyayahan ka namin na samahan kami sa aming paglalakbay tungo sa karunungan at kaalaman na siyang maging instrumento ng aming pagbabalik bigay sa mga nangangailangan sa amin. Lugod po naming iniaalay sa iyo ang pagtitipon na ito na sana'y maging kaaya-aya ito sa iyo at magbigay parangal sa iyong kabanalan. Hinihingi po namin sa iyo ang pagtatagumpay ng webinar na ito na sana'y maging kaaya-aya ito sa iyo at magbigay tulong sa mga lubos na nangangailangan sa kung anuman ang matutunan namin sa araw na ito. Lahat ng ito ay dinadalangin namin sa pamamagitan ni Jesucristo, iyong anak. Amen. And we're back, Ma'am G. Upon hearing the songs, ma'am, I was actually carried away by my emotions. What we're experiencing right now is very challenging, yet I know and I believe that our strength, our oneness, and our faith will conquer this adversity one day. Hanggang ka dyan, Sir Ron, today or tomorrow might not be the end of this nightmare. So let's just see the light in the midst of this darkness. Sabi nga, God is here, the whole place is here. So let's move on, sir. Now, before we unveil our stage for the showcasing of output, let's have a flashback about the IPT of SDO-Bataan. Yes, sir. The Integrative Performance Task produced through the collaborative efforts of the teachers, students, and validated by the CID was first introduced through Division Memo number 1326/2021 last April 30, 2021, and it is the webinar on the preparation of Integrative Performance Task. It was participated by 3 representatives from each district and district supervisors and facilitated by the CID team. The districts conducted rollout to schools and started preparing IPTs for the 3rd and 4th grading after a week. From among the IPTs produced, SDO annexes selected the best output and represented the district in the division IPT presentation and validation held last July 1, 2021 via Zoom. Series of meetings, briefings were conducted by the technical working group headed by Sir Edward Garcia to ensure that the culminating activity will be smooth and organized. And so, here we are, all set to acknowledge the passion-based IPTs in the division of Bataan. So, ladies and gentlemen, let's uncover our screen to witness the presentation of the SDO-Bataan Integrative Performance Task Showdown Elementary Level. So to begin with, let's welcome our first video demonstration to present Grade 1 Quarter 3 IPT from Dinalutihan Elementary School, Miss Evangeline R. Benito. Good morning po. I-share lang po namin ang ginawa po namin Integrative Performance Task sa Mathematics 1 Quarter 3. Ako po si Evangeline R. Ventura from Dinalupihan Elementary School, Dinalupihan District. Gusto ko rin pong pasalamatan ang mga bumubuo ng aming development team na nagtulong-tulong para po mabuo itong Integrative Performance Task na ito. Dito po sa illustration na ito, makikita po natin ang iba't ibang learning competencies na kung saan ang mathematics po ang aming ginawang focal or core subject sa pagdevelop ng aming Integrative Performance Task. Dito naman po sa table na ito, inilagay po namin ang mga expected activities na gagawin po ng bata sa bawat competencies. Ang mga activities po na ito ang ginawa po naming basihan para makabuo po kami ng isang integrative output na gagawin ng mga bata. Inilagay po namin sa grass approach yung proseso kung paano ang gagawin ng bata sa kanyang output.
Sa goal, nakalagay po dyan ang iba't ibang mga competencies na kung saan itong mga competencies po na ito ay inaasahan nating ma-integrate po natin lahat dun sa gagawin na output ng bata. Sa mathematics, draw the 4 basic shapes. Sa araling panlipunan ay ipapaliwanag ang kahalagaan ng paaralan sa sariling buhay at sa pamayanan o komunidad. Sa English, use words that are related to self, family, school, and community. Sa Filipino, nakapaglalarawan ng mga bagay, tao, hayop, pangyayari at lugar. Sa mother tongue, nasasabi ang mga pangyayari at karanasan gamit ang mga salitang naglalarawan. Sa art, describes the shape and texture of prints made from objects and from the artistically designed prints in his artworks and in the artworks of others. At sa edukasyon sa pagpapakatao, nakatutulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa loob ng tahanan at paaralan para sa mabuting kalusugan. So, mayroon po tayong 7 learning competencies na inaasahan na may integrate po natin doon sa isang output na ipapagawa po natin sa mga bata. Ang role po ng bata dito ay gaganap sila bilang isang arkitekto, isang individual na nagpaplano, nagdidisenyo at gumuguhit ng mga gusaling nais ipatayo. Sino ang kanilang magiging audience? Ang miyembro ng pamilya ang magsisilbing mamamayan na nais makita ang disenyo ng paaralan. So dito po sa sitwasyon, nakalagay ang lahat ng mga pamamaraan na susundin ng bata sa paggawa ng kanyang output. Nakalagay po dito, bilang isang arkitekto, naatasan ka na iguhit ang isang ideal na paaralan gamit ang mga pangunahing hugis. So dito po naipasok po natin yung competency po ng math. Pagkatapos, gamit ang iyong nabuong larawan, sabihin kung anong mga hugis ang iyong ginamit. Dito naman po yung art. Ibahagi sa iyong mga kasambahay ang kahalagaan ng paaralan sa ating komunidad, yung competency po ng araling panlipunan. Ihambing ang nabuo mong ideal na paaralan sa iyong paaralan sa kasalukuyan, sa Filipino at English. Ibahagi sa kanila ang iyong hindi malilimutang karanasan sa iyong paaralan noong wala pang pandemya. Yun naman pong kompetensi ng MTB. At bilang mag-aaral, paano ka makatutulong upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan ng paaralan at tahanan sa kabila ng pandemyang ating kinakaharap. So, ito naman po yung kompetensi ng ESP. Kung mapapansin po natin, yung 7 competencies na inilagay natin dun sa goal po kanina, ay naipasok po natin lahat dito sa sitwasyon na gagawin ng bata. Isang output lang po ang gagawin nila, pero 7 learning competencies po ang na-integrate po nila doon sa output na gagawin po nila. Ang inaasahan pong output natin na gagawin ng bata ay nakaguhit ng gusali ng paaralan, gamit ang mga pangunahing hugis at nakapagbahagi ng mga sariling karanasan gamit ang mga salitang naglalarawan. Yun po yung inaasahan nating output na gagawin ng bata. Paano naman po natin mamarkahan yung gawa ng bata o yung performance ng bata? Gagamitin ng iyong guro ang rubric o pamantayan sa pagmamarka ng nagkakaibang antas ng iyong nagawang produkto at proseso. So dito po, gagamit ng rubric yung teacher para pumarkahan yung gawa ng bata. Dito po may sample pong rubrics kung paano po natin gagradean yung output ng bata. Ipakita ko rin po sa inyo yung sample na output na ginawa po ng pupil ko nung time na i-conduct ko po sa kanila itong integrative performance task na ito. Mula po dun sa pagbasa niya ng sitwasyon, sa paggawa niya ng mga hugis, nakabuo siya ng gusali ng paaralan, nakapagsulat siya ng mga pangungusap, kahalagaan ng paaralan, yung pagbabahagi niya ng mga nararamdaman niya, mga karanasan niya, na ibahagi niya sa kanyang audience, at ito po yung kanyang final output. Tandaan po natin na ang integrative performance task po ay dinevelop para ma-lessen po ang burden sa mga learners sa paggawa po ng mga iba't ibang output. At the same time po, ang teacher nakakapag-save tayo ng time, effort, at even resources sa paggawa po ng integrative performance task. Thank you po and God bless! Thank you, Ms. Ventura. For our next presentation, to share the Grade 1 Quarter 4 IPT from San Ramon Elementary School, let's welcome Ms. Divina D. Susi. Magandang umaga. Kumusta
Kamusta na kayo? Ako, si Ginang Divina D. Susi mula sa Paaralang San Ramon. Ang Integrative Performance Task na aking ilalahad ay binuo at pinag-isipan kasama ng mga piling guro mula sa aming paaralan upang makatulong sa mga guro, lalong higit sa mga batang mag-aaral sa unang baitang. Ito ay ginawa upang lalong mapagbuti ang kalidad ng edukasyon. Ang Integrative Performance Task sa Araling Panlipunan ay may integrasyon sa Filipino, Math, English, at Health. Kapansin-pansin na ang nabuong output ay isang mapa. Tama ang nasa isip mo. Halika, ating pang-alamin ang nilalaman nito. Ang focal subject na Araling Panlipunan na may competency na nakagagawa ng payak na mapa mula sa tahanan patungo sa paaralan. Ano kayang mainam na gawain para rito? Gumuhit ng isang payak na mapa at tukuyin ang mga bumubuo sa komunidad na iyong makikita sa pagtungo sa iyong paaralan. Halimbawa, simbahan, pamilihan, pook libangan, at ospital. O ang dali, diba? Mayroon din itong integrasyon sa Filipino, nakapagbibigay ng maikling panuto. Dahil nakagawa ka na ng mapa, ang susunod mong gawain ay isulat sa mapa ang hakbang kung paano ka makakarating ng paaralan mula sa inyong bahay. Oras na para sa math. Solve problems involving time, minutes, hour, half hour, or quarter hour. Output, isulat kung ilang minuto ang nagagamit mo sa pagpasok sa paaralan. O hala, huwag kalimutang magdala ng relo o anumang gadget para makita mo ang oras. Handa ka na bang gumuhit? Dahil ito ay may integrasyon din sa arts. Differentiates between 2-dimensional and 3-dimensional artwork and states the difference. Output, gumuhit ng 5 bagay na makikita mo sa pagpasok sa paaralan. Tukuyin kung ito ay 3D o 2D. Exciting, di ba? Para naman sa English, recognizes describing words for people, things, objects, or places. Output, recognize 5 describing words by showing the appropriate color, shape, and size of nouns that you have seen on your way to school. Sa pagpasok sa paaralan, tukuyin ang ngalan ng tao, bagay, at hayop. Kulayan ito batay sa iyong paglalarawan. Kung ito ay nagawa mo, na isagawa nating mabuti ang ating mga layunin. At ang huling aralin ay ang health. Follows rules at home and school. Alam kong isa kang masunuring bata. Kaya, ipakita sa mapa ang 3 mga alituntunin na iyong sinusunod sa tahanan man o sa paaralan sa pamagitan ng karatula. Natapos mo ang gawain natin ngayon, binabati kita. Para sa grasp, goal, nakapaloob dito ang 6 na asignaturang may competencies. Makagawa ng isang mapa upang maipakita sa mga mambabasa ang pagsunod sa panuto. Role, ikaw ay gaganap bilang isang cartographer, ang tao na gumagawa ng mapa. Audience, miyembro ng pamilya o guro ang magsisilbing tagapatnubay sa mapa. Situation, bilang cartographer ng inyong paaralan, ikaw ay naatasang gumawa ng isang mapa upang magsilbing gabay ng mga mag-aaral at ipamulat sa mga ito na matutong pumasok sa paaralan at umuwi ng bahay ng mag-isa kung kailangan. Pangalawa, sundin ang mga babala sa paligid. Pangatlo, malaman ang kinaroroonan ng mga bumubuo sa komunidad. Halimbawa, ospital, pamilihan, simbahan, at palengke. Product, nakagawa ng isang mapa na nagpapakita ng kamulatan ng isang bata sa paggamit ng mapa. Standards and criteria, gagamitan ng guro ang rubric sa pamantayan sa pagmamarka ng nagkakaibang antas ng iyong nagawang produkto o proseso. Narito naman ang rubrics para sa pagmamarka ng iyong ginawa. Ito ay isang halimbawa ng output na ginawa ng isang batang mag-aaral sa unang baitang. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat.
Thank you, Ma'am Susie. So our third presenter is also from San Ramon Elementary School to show Grade 2 Quarter 3 IPP. Let's welcome Miss Dorothy P. Manala. Good morning. I am here to present our integrative performance task. This is Dorothy V. Manala from San Ramon Elementary School, Dinilipihan West District. As the saying goes, it takes two flames to make a fire. I am proudly presents to you our development team who collaboratively designed and developed our integrative performance task. This is an overview of our integrative performance task. Edukasyon sa pagkapakatao is our focal subjects with integration of Filipino, health, arts, Araling Panlipunan, Math, and Mother Tongue. And these are the competencies to be assessed with their performance output or task. For the ESP, nakapagpapakita ng paraan ng pagpapasalamat sa anumang karapatang tinatamasa. Basahin ang kwentong karapatan ni Ana na makikita sa Module 3 sa pahina 3 hanggang 4. Gumawa ng comics na nagpapakita ng pasasalamat sa mga karapatang tinatamasa kagaya ng sa nabasang kwento. Ipakita kung papaano magagampanan ang kaakibat at tungkulin upang maging isang mabuting mamamayan. Ilagay ito sa short bond paper at lagyan ng dialogo. For mathematics, natutukoy ang hugis o mga hugis na nakapaloob sa isang larawan. Gumamit ng iba't ibang hugis sa paglikha ng iyong comics. Halimbawa, bilog para sa ulo, parihaba para sa kamay. Maaaring gumamit ng pattern ng mga hugis gamit ang matigas na papel. For Filipino, health and mother tongue, naiuugnay ang sariling karanasan sa nabasang kwento na ipapahayag ang positibong damdamin sa tamang paraan, nakikilala ang mga pandiwa o salitang kilos. Ang kanilang task, iugnay ang iyong karanasan sa nabasang kwento at ipahayag ang iyong positibong damdamin. Ipakita ito sa iyong dialogo at guhitan ang mga pandiwang ginamit. Para naman po sa Araling Panlipunan, naiisa-isa ang katangian ng mabuting pinuno. Sagutin ang tanong, kung ikaw ang namumuno, anong programa ang maaari mong ipatupad upang matugunan ang mga karapatan ng mga batang mahihirap kagaya ng tinatamasa ni Ana. Ipakita ito sa iyong comic strip. And last, para sa arts, na pag-iiba ang mga likas na bagay at gawa ng tao na maaaring gamitin sa paglikha ng isang print. Ang kanilang task, kulayan ang iyong comics gamit ang mga likas na bagay o gawa ng tao gaya ng pintura, brush, bulak at iba pa. Our IPT was guided with a GRASP model. So G stands for goal with the guide question, what are the competencies to be assessed? So these competencies were mentioned in the previous slide. And R stands for role. So what is the role of the student in this assessment? Ikaw ay gaganap bilang cartoonist. And A stands for audience. Ang mga mag-aaral at guro ang magsisilbing mamabasa ng nagawang comics. And S for situation. Ang mga bata ay nahihilig na sa gadget at nagkukulang sa kagandahang asal. So bilang isang cartoonist sa iyong paaralan, naatasan ka na gumawa ng isang comic strip na kukuha ng atensyon ng mga mag-aaral at ipamulat sa mga ito na matuto magpasalamat sa mga karapatan at gampanan ang mga kaakibat at tungkulin upang maging isang mabuting mamamayan. Ibahagi sa kanila kung paano ka nagpasalamat sa iyong mga magulang. And P stands for product. Nakagawa ng isang comic strip na nagpapakita ng pasalamat sa mga karapatang tinatamasa at magampanan ang mga kaakibat at tungkulin upang maging isang mabuting mamamayan. And S for standards, gagamitin ng iyong guro ang rubric o pamantayan sa pagmamarka ng nagkakaibang antas ng iyong nagawang produkto at proseso. And this is a sample of the learner's output.
Gumamit po siya ng iba't ibang hugis at mga likas na bagay sa pagkukulay gaya ng kape, uling, katas ng bulaklak at katas ng luya. That's end my presentation. Thank you very much and God bless us all. Thanks, Ma'am Dorothy. Our fourth presenter to present to us Grade 2 Quarter 4 IPT from Dinalupihan Elementary School. Here is Miss Liza F. Hosfeld. Mabiyayang araw, narito po ang isang halimbawa ng IPT ng Grade 2 Quarter 4. Ginang Riza F. Hosfeld po, Master Teacher 2 ng Dinalupihan Elementary School, District of Dinalupihan. Ikinagagalak ko pong ipakilala ang aming development team. Makikita niyo po sa illustration na ito, ang focus subject ay MTB, na kung saan nakapaloob dito ang iba't ibang kasanayan sa iba't ibang asignatura. Sa IPT, GRASS approach ang gagamitin. At ang letter G is for goal, na kung saan ang mga gawain ng bata ay nakapaloob sa focus subject na MTB, gaya ng mga sumusunod. MTB, nakasulat ng liham hinggil sa pansariling karanasan. Sa ESP naman, nakikilala ang iba't ibang paraan ng pasasalamat sa mga biyayang tinanggap, tinatanggap, at tatanggapin mula sa Diyos. For English, read short phrases or short sentences consisting of short vowel words and some sight words. Sa mathematics, compare length in meters or in centimeters. Sa Pilipino naman, mababasa mo ang mga salitang madalas makita sa paligid at mababasa ang batayang talasalitaan. Sa AP, nakapaglalahad ng kahalagaan ng iba't ibang serbisyong ibinibigay tulad ng serbisyong pangkalikasan, pangkalusugan, pang-edukasyon, at pang-seguridad. Sa music, nakasunod sa tamang tempo ng awitin kung mabagal o mabilis. Sa sining naman, makapagbibigay ng pagpapahalaga sa mga likhang sining ng mga lokal na manggagawa mula sa lumang bagay. Sa PE, na ipakikita ang wastong kasanayan sa kilos ng katawan sa tunog at musika. At ang health, na isasagawa ang mga panuntunang pangkaligtasan. R is for role. Ang mag-aaral ay gaganap bilang isang manunulat o writer. At ang audience niya ay ang mga tagapagdaloy o kanyang mga magulang o nakatatandang kasama sa bahay na nagsisilbing mambabasa niya. Situation naman, dito ipapakita ang pamamaraan kung saan gagawin ng bata ang kanyang IPE. Halimbawa, bilang manunulat, ikaw ay naatasang sumulat ng simpleng liham pasasalamat sa isang taong naglilingkod sa komunidad tulad ng iyong guro. Ano-ano ang naitulong ng iyong guro sa iyo ngayong panahon ng pandemya? Gamitin ang mga salitang frontliner, teacher at thank you sa iyong pagsulat. Sundin ang wastong paraan ng pagsulat. Papasok dito ang MTB, Araling Panlipunan, at ESP. Pagkatapos ng liham, kumuha ng lumang folder o cardboard, sukatin ito ng may 28 cm ang haba at 20 cm ang lapad gamit ang iyong ruler. Papasok naman ang mat. Gupitin ang folder ayon sa sukat nito sa tulong ng tagapagdaloy. Tandaan ang panuntunang pangkaligtasan. Pasok naman dito ang health. Idikit ang liham sa lumang folder, lagyan ng disenyo gamit ang mga bagay na pansining na makikita sa inyong tahanan. Dito naman ay ang sining. Pagkatapos nito, tumayo sa harap ng tagapagdaloy at awitin ang Ako, Ikaw, Tayo sa isang komunidad ng may tamang kilos ng katawan at tempo. Pasok ang music at PE. So dito papasok ang English at Filipino.
So kung mapapansin nyo mga kasama, na ang IPT na ito ay integration ng skills ng different subjects sa iisang output lamang. At ang bata ay mag-i-enjoy at magiging meaningful sa kanya ang paggawa ng kanyang pitas. So, dapat nating tandaan palagi yon. At less pa ang time nila sa paggawa. Sa product naman, performance, or purpose for evaluation, ang mag-aaral ay nakalikha ng simpleng liham pasasalamat. S naman, para sa standards and criteria for success. Dito mga kasama, gagamit tayo ng rubric o pamantayan sa pagmamarka ng magkakaibang antas at proseso sa iba't ibang asignatura. At ito ang halimbawa ng rubrics for grading integrative performance output. Ito po ang aming integrative performance task or output ng grade 2, quarter 4. Maraming salamat po. Thanks, Ma'am Lisa Josue. Now our fifth presenter to present grade 3, quarter 3 lesson. Welcome, Ma'am Nympha Maria S. Calpo from Samalton Elementary School. Magandang buhay! Narito po ang Integrative Performance Task or Output para sa Araling Panlipunan, Grade 3, Quarter 3. Ako po si Nympha Maria S. Calpo ng Samal North Elementary School, Samal District. At narito po ang development team namin. Salamat po sa inyo! Ang pinaka-main competency ay mga sining na nagpapakilala ng sariling lalawigan at rehiyon ng Araling Panlipunan. Ipinasok po ang Filipino, Mother Tongue at ESP na mga aralin. Narito po ang mga competencies at performance output. Sa Araling Panlipunan, napahahalagahan ang mga angking sining ng lalawigan at rehiyon. Ang output ay gumawa ng isang poster na nagpapakita ng ilang sining mula sa lalawigan at pahalagahan ito. Sa Filipino, nagagamit ang wastong pang-ukol na ayon sa, para sa, tungkol sa. Ang output ay sumulat ng talata gamit ang pang-ukol tungkol sa mga angking sining ng lalawigan at rehiyon. Para sa mother tongue, nakasusulat ang pahayag at opinyon tungkol sa mga balita o pangyayaring nagaganap. Ang output ay sumulat ng pahayag o opinyon tungkol sa mga sining ng lalawigan at rehiyon. Sa edukasyon sa pagpapakatao, natutukoy ang kahalagahan ng kaugaliang Pilipino. Ang output ay ipahayag sa talata ang kahalagahan ng kaugaliang Pilipino sa pamamagitan ng sining ng lalawigan. So ganito po ang magiging panuto sa gagawin ng bata. Sa Araling Panlipunan, gumawa ng isang poster na nagpapakita ng angking sining ng iyong lalawigan. Maaaring ito'y mga pagdiriwang o festival, tula, awit, sayaw. Sa Filipino, ipaliwanag sa ibaba ng poster sa paraang talata ang natapos na likhang sining, gamit ang pang-ukol na ayon sa, para sa, at tungkol sa. Sa mother tongue, sumulat ng pahayag o opinyon tungkol dito. At sa edukasyon sa pagpapakatao, ipahayag sa talata ang kahalagahan ng kaugaliang Pilipino tungkol sa sining ng lalawigan. Narito po ang magiging itsura or appearance ng output ng bata. Sa isang bond paper, guguhit po siya dyan. And then, sa ilalim po ay ang kanyang maikling paliwanag sa paraang patalata. Siyempre po, may susunding rubric sa pagbubuo ng likhang sining. Narito po. Ang mga batayan ay pagkamalikhain, kalinisan at kaayusan, at interpretasyon. Mayroon po yung 5 puntos, 4 or 3 puntos, 2 or 1 puntos. At may kabuuan po itong 25 puntos. Sa GRAS po, ang goal ay makagawa ng isang poster na nagpapakita ng angking sining ng sariling lalawigan at napahahalagahan ito. Ang role, ikaw ay gaganap bilang isang pintor, tagaguhit o artist. Ang audience mo ay miyembro ng pamilya, iba pang kasama sa bahay at gurong tagapayo ang magpapahalaga sa iyong ginawang poster.
situation dahil marami sa mga kabataan ngayon ay may iba't ibang pinagkakaabalahan at pinagkakalibangan, nakakalimutan na nilang pahalagahan ang sining ng sariling lalawigan. Ngayong may pandemya ay hindi halos nakakapagdaos ng mga festivals, mga piyesta, paligsahan sa awit, sayaw at iba pang makasining na gawain ng ating lalawigan. Bilang isang pintor o tagaguhit o artist, ikaw ay naatasang gumawa ng isang poster na nagpapakita ng kahalagahan ng sining sa iyong lalawigan. Ang product ay nakagawa ng isang poster na nagpapakita ng angking sining ng iyong lalawigan at napahahalagahan ito sa pamamagitan ng maikling talata. Standards and criteria, gamiting gabay sa iyong poster ang rubric o pamantayan sa pagbuo ng likhang sining. So, simplified po, so that the grade 3 pupils can work independently. Ito ay angkop sa kanilang kakayahan at madaling iproseso. Sabi nga, the simpler the better. Less is more. Isang output, pasok sa 4 na subjects. Thank you and God bless. Thank you, Ms. Calpo. Our 6th presenter to present Grade 3 Quarter 4 IPT, the pride of Balili Elementary School. Let's welcome on screen, Ma'am Lani M. Nani. Good day, everyone. I'm proud to present to you the Integrative Performance Task in Araling Panlipunan for Grade 3, Quarter 4. I am Lani M. Nati of Balili Elementary School, Samal District. This integrative performance task in AP was made possible through the effort of the development team as shown in this slide. I'm very thankful for the effort of each one for the success of this IPT. This slide is an essential part of this IPT because here the author illustrates the main focus skill in AP3 na ipaliliwanag ang kaugnayan ng kapaligiran sa uri ng pamumuhay ng mamamayan sa lalawigan ng kinabibilangang rehiyon at sa mga lalawigan ng ibang rehiyon. It also shows how the different skills in each learning areas are connected to the focus skill in AP. The next slide shows the learning areas, the skills to be developed in each learning area, and the performance output that the learner should make. This part is important because the learners will become aware that every output for each learning areas are related to each other, and it would be easy for them to accomplish these outputs. The goal of this IPT is to identify the competencies to be assessed. These competencies belong to the different learning areas as shown in this slide. The role of the learners in this IPT is to serve as encoder. Their family members and teacher will be their audience or the one who will read what they will write. It is very timely because the learners could suggest ways of living in the community affected by the pandemic. Encoding the list of occupations in the community of different regions is the required product that the learners will accomplish. The teacher or the learning facilitator will use the rubrics to measure the learner's performance. Narito po ang performance task sa AP na may integrasyon sa English, Filipino, Science, MTB, Math, Music, Arts, PE, Health at ESP. Sa AP, bumuo ng isang talaan ng mga pangunahing ikinabubuhay ng bawat lalawigan sa rehiyon. Isulat sa tamang hanay ang kinabubuhay na nasa loob ng kahon sa ibaba. Gamitin ang chart bilang gabay. Sa English, write 5 sentences about comparing the different products in Region 3 using the degrees of adjectives. Filipino, punan ng wastong cluster ang patlang upang mabuo ang salitang may kinalaman sa mga pangunahing ikinabubuhay ng mga mamamayan ng bawat lalawigan sa ating rehiyon. Science, isulat ang kahalagahan sa pamumuhay ng mamamayan sa lalawigan ng mga sumusunod na salita. MTB,
Gumawa ng balangkas na binubuo ng dalawang antas. Gamiting paksa ang kapaligiran at kinabubuhay ng lalawigan ng Bataan. Sundin ang format sa ibaba. Sa math, basahin, unawain at sagutin ang word problem sa ibaba. Music, isa sa pangunahing kinabubuhay ng mga tao sa Rehiyon 3 ay ang pagtatanim at pag-aalaga ng hayop. Awitin ng magtanim ay di biro. Sabayan ito ng paggalaw ayon sa tempo katulad ng hayop na nagagamit sa pangkabuhayan ng mga tao sa Rehiyon 3. Sa arts, lumikha ng sariling style ang puppet na nagpapakita ng mga pangunahing kinabubuhay ng mga mamamayan ng bawat lalawigan sa ating rehiyon. PE, ipakita sa pamamagitan ng kilos ang mga pangunahing ikinabubuhay ng mga bawat lalawigan sa ating rehiyon. Humingi ng paggabay ng iyong magulang o nakatatandang kapatid. Sa health, basahin at unawain ang sitwasyon sa ibaba. Sagutin ang pagsasanay pagkatapos. Sa ESP, sumulat ng isang liham sa Panginoon bilang pasasalamat sa ipinagkaloob na pangunahing kinabubuhay ng mga mamamayan ng bawat lalawigan sa ating rehiyon. Narito naman po ang iba't ibang rubrics. Maraming salamat po sa pakikinig. Thanks, Ma'am Lucky. Now, our 7th presenter to present Grade 4 Quarter 3 IT is welcome Ma'am Bernadette de la Cruz from Paisawan Elementary School. Hello po, magandang buhay. This is to present to you our Integrative Performance Task Output for Grade 4 Quarter 3. My name is Bernadette de la Cruz sa Paisawan Elementary School, Bagak District, and this is our development team. Our focus subject is Araling Panlipunan, which is integrated to 7 subjects. Ang ating pangkalahatang layunin, makabuo ng isang salinhimig patalastas hinggil sa kampanya ng isa sa mga ahensya ng tagapagpaganap ng ating bansa, ahensya ng pangkalusugan. Makagawa ng isang video o sound recording ng inyong nabuong salinhimig patalastas gamit ang mga kasangkapang panlinis ng inyong tahanan at kasangkapang gaya ng kutsara at iba pa bilang props na iyong gagamitin na magpapakita rin ng dynamics ng awit at pagdaloy ng tunog sa paligid. Maaaring isali ang iba pang miyembro ng inyong pamilya sa gagawa ng recording. Sa ating pamantayan na standard sa Araling Panlipunan, ang competency na susuri ang mga paglilingkod ng pamahalaan upang matugunan ang pangailangan ng bawat mamamayan. Sa performance output po, dapat nakapaloob sa salinhimig patalastas kung papaano nasuri yung mga paglilingkod ng pamahalaan upang matugunan yung pangangailangan ng bawat mamamayan. Sa edukasyon sa pagpapakatao, ang competency nakasusunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita. Sa performance output, dapat nakapaloob sa salinghimig patalastas kung papaano nasusunod yung mga batas na pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran. Sa Filipino, ang competency nakasusunod sa napakinggang hakbang ng isang gawain. Sa performance output, dapat nasunod ng tama o wasto yung mga panuto na ibibigay ng teacher sa paggawa ng salinhimig patalastas. Sa English, ang competency use appropriate expression to talk about issue or current events. So, ang performance output, use appropriate expressions in performing your salinhimig patalastas. In math, find the elapsed time in minutes and seconds. So, performance output, at the end of the video, kailangan tell the elapsed time in performing the salinhimig patalastas. Kung ilang minutes yung nagamit nila sa pagbuo ng salinhimig patalastas. Sa EPP, nagagamit ang mga website sa pangangalap ng impormasyon. Ang performance output po dito, sasabihin lang nila yung mga website na pinagkuhanan nila ng impormasyon upang mabuo yung salinhimig patalastas. In science, competency, how light, heat, and sound travel using various objects. Performance output, salinhimig patalastas performance using different kitchen utensils as instrument to learn how sounds travels. Music demonstrates understanding of variation of sound in music as applied to vocal and instrumental music, recognizes
the musical symbols, and demonstrate understanding of concept pertaining to volume in music. In performance output, demonstrate the variation of sound in music in performing your salinhimig patalastas, the lightness and the heaviness, and the softness and the loudness of the music. In arts, display the finished artwork for others to critique and discuss. Sa performance output, just display the finished artwork as background in salinhimig patalastas. Sa P and Health Competency, observe safety precautions. Ang performance output po dapat makita ni teacher the safety precaution observed in performing salinhimig patalastas. Tampok na katangian. Ang mag-aaral ay gaganap bilang isang musical artist. Ang kanyang mga audience, maaaring pamilya o mga kaibigan. Ang sitwasyon, dahil tayo ay bahagi ng ating pamayanan, nais din natin na ang bawat isa sa atin ay magkatulungan upang maipakita natin ang pagmamahal natin sa ating bansa. At ikaw, bilang isang batang kompositor, ay bubuo ng isang salinhimig patalastas na nanghihikayat sa bawat Filipino na makiisa sa pagpuksa o pagpigil sa pagkalat ng COVID-19. Product performance, salinhimig patalastas. Sumulat ng isang awiting patalastas sa saliw ng iyong napiling awit bilang kampanya ng Ahensyang Pangkalusugan laban sa COVID-19. Gagawa mo ito ng isang video o sound recording kasama ang iyong kapamilya na gagamitan ninyo ng mga kasangkapang panlinis ng tahanan at kasangkapang bubuo ng tunog. Ipakita rin sa inyong pag-awit ang dynamics ng musika. Tandaan, bago magsimula, ihanda muna ang inyong mga kakailanganing mga kagamitan tulad ng ilang kagamitan sa tahanan na nakapagbibigay ng tunog. Maaari ka na magsimula sa iyong mga gawain. Tandaan na mag-ingat sa paggamit ng mga kagamitan. Ang iyong kasanayan sa paggawa ng mga gawain ay susukatin sa pamamagitan ng sumusunod na pamantayan. This is our references. With that, thank you and bye-bye! Thanks, Ma'am De La Cruz. Our aid presenter to showcase Grade 4 Quarter 4 ITP in virtual round of applause for Ma'am Annalisa Elvivara of Bagat Elementary School. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po ako ngayon upang ipakita sa inyo ang kabuuan ng ating Integrative Performance Task Output. Mula po sa ika-4 na baitang para sa ika-4 na markahan, ako po si Annalisa L. Guevara ng Bagat Elementary School mula sa Bagat District. Narito po ang bumubuo ng aming development team. Ano naman po ba ang core subject ng aming Integrative Performance Task? Ito po ay ang araling panlipunan kung saan na ipamamalas ng mga mag-aaral ang pag-unawa at pagpapahalaga sa kanyang mga karapatan at tungkulin bilang mamamayang Pilipino. Kasama po dyan ang asignatura ng MAPE. Demonstrates understanding of safety guidelines during disasters, emergency, and high-risk situations. Kasama po dyan ang asignatura ng English, distinguished among types of journalistic writing. Nariyan din po ang asignatura ng edukasyon sa pagpapakatao, kung saan nauunawaan at naipakikita ang pananalig sa Diyos sa pamamagitan ng paggalang, pagtanggap, at pagmamahal sa mga likha. Nariyan din po ang asignatura ng Filipino, kung saan sila ay inaasahan na nakaguguhit ng sariling editorial cartoon. Mula po sa mga asignaturang nabanggit at kanilang mga competencies, sila po ay inaasahan na makagawa ng isang performance output. Una, para sa araling panlipunan, gumawa ng isang editorial cartoon na nagpapakita ng mga karapatan at tungkulin bilang isang mamamayang Pilipino. Pangalawa, ang edukasyon sa pagpapakatao. Mula sa iyong iginuhit na editorial ay makikita ang pananalig sa Diyos sa pamamagitan ng pagtanggap, paggalang at pagmamahal sa mga likha. Nariyan din po ang asignatura ng English. An editorial is an article that presents the newspaper's opinion on an issue. Editorial may also be in form of editorial cartoon in which it will be shown in your output.
Para naman sa asignatura ng Filipino, gumuhit ng isang editorial cartoon mula sa mga layuning nabanggit. Para naman sa MAPE, your editorial cartoon will show the understanding of safety guidelines during disasters, emergency, and other high-risk situations. Ano nga po ba ang pangkalahatang layunin? Ito ay ang maipamalas, ang pag-unawa at pagpapahalaga sa mga karapatan at tungkulin bilang mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng paggawa ng isang editorial cartooning na naglalaman ng mga karapatan at kaakibat nitong tungkulin. Makikita rin dito ang pagpapakita ng pananalig sa Diyos sa pamamagitan ng paggalang, pagtanggap at pagmamahal sa mga likha, gayon din ang pagsunod ng mga mamamayang Pilipino sa lituntuning dapat sundin sa panahon ng anumang kalamidad. Ano naman ang tampok na katangian ng ating mag-aaral? Siya ay isang editorial artist. Ang trabaho ng isang ilustrador ng editorial ay lumikha ng mga imahe na kukuha ng pansin ng mga magbabasa at makisangkot sa mga paksang tinatalakay. Sino naman ang kanyang magiging audience? Ang miyembro ng pamilya, kaibigan at guro ang magsisilbing mamamayan na siyang susuri sa mensahe ng editorial. Ano ang magiging sitwasyon? Bilang isang editorial artist, naatasan ka na lumikha ng isang imahe na kukuha ng pansin ng mga mambabasa na tumatalakay sa karapatan at kakaibat nitong tungkulin bilang mamamayang Pilipino na nagpapakita ng pananalig sa Diyos sa pamamagitan ng paggalang, pagtanggap at pagmamahal sa mga likha, gayon din ang pagsunod natin sa mga alituntunin sa panahon ng kalamidad. Paano naman natin susukatin ang iyong nagawang performance output? Gagamit tayo ng isang pamantayan. Gamit ang rubrics o pamantayan ng pagmamarka, ang iyong gawang produkto o proseso ay kakikitaan ng antas ng paggawa. Narito ang halimbawa ng rubrics na ating gagamitin. Yan po ang kabuuan ng aming Integrative Performance Task Output. Okay, thank you very much, Ma'am Guevara. Okay, our ninth presenter to present IPP for Grade 5, Quarter 3. Let's welcome Ma'am Jexley S. Manrique from Pelayo Rubiano Elementary School. Good day, everyone, and welcome to my presentation of our Integrative Performance Task. I am Jexlyn S. Manrique from Pelayo Rubiano Elementary School, Abucay District. These are the development team for this IPT. The subject focus of this IPT is EPP Agriculture. We make sure that we integrated the different subject areas like the following: ESP, English, Filipino, Araling Panlipunan, Science, MAPE, PE, and Mathematics. Ang subject focus po natin ay EPP. Ang expected output po para sa mga online, sila ay gagawa ng blog ukol sa paggawa ng abonong organiko. Samantalang naman po, sa mga offline, sila ay gagawa ng sanaysay. Habang gumagawa sa ng blog o sanaysay, maaaring maipasok ang different subject areas, tulad ng ESP. Ipapakita ang pagmamahal at pagmamalasakit sa kapaligiran sa pamamagitan ng pagtukoy ng kabutihang dulot o benepisyo ng paggamit ng organikong pataba sa mga halaman. English, cite or writes the steps in making organic fertilizer. Filipino, parang parehas lang din ho ito sa English. Pagsusunod-sunurin ang pamamaraan sa paggawa ng organikong pataba. Araling Panlipunan, isa-isahin ng mga halamang ipinakilala ng mga Espanyol na hanggang sa kasalukuyang panahon ay atin pa rin itinatanim at nakikita sa hapagkainan. Ang mga pananim na ito ay nagiging masagana at mataba dahil sa paggamit ng abonong organiko. Science, show the ability of materials to block and absorb and transmit light to its use in organic fertilizer. PE, followed safety and health protocols standard. Mathematics,
malaman ang oras o araw na gugugulin sa paggawa ng abonong organiko at maipakita ang katumbas na oras sa 2 buwan na paghihintay bago ito maaaring gamitin. This is the graphs of our IPT. Goal, ang mga mag-aaral ay gagawa ng blog para sa mga online at magsusulat naman ng sanaysay para po sa mga offline. Role, online or offline, blogger, writer, influencer of personal and social awareness. Audience, sa online pangkalahatang madla, offline, miyembro ng pamilya at malalapit na kapitbahay. Sitwasyon, sa pagnanais na makatulong sa lumalalang problema sa bansa, ang mga mag-aaral ay maaaring makatulong sa kahit simpleng paraan. Ang mga mag-aaral ay magagawa ng blog o kwento ukol sa paggawa ng abono organiko gamit ang mga nabubulok na basura tulad ng mga balat ng prutas at gulay, mga tuyong dahon at mga tirang pagkain. Ipapakita dito ang tamang pamamaraan ng paggawa, kahalagahan at mga benepisyong dulot nito. Product Performance Purpose for Evaluation. Ang mga mag-aaral ay gagawa ng blog para sa mga online, offline. Sinabi ko na rin ho kanina, gagawa sila ng sanaysay o ulat kaalaman. Standards and criteria for success. Ang output ay tatasahin sa mga sumusunod na gabay. So, meron ho tayong given rubric sa ating IPT, kung saan ito ang magiging gabay ng mga mag-aaral at mga guro sa pagbibigay ng marka sa ating mag-aaral. Nilatag na mga tuyong dahon o nabubulok na bagay. 5. Paulit-ulit na gawin ang pagtatambak gamit ang mga natirang tuyong dahon o nabubulok na bagay. Sundin ang hakbang bilang 3 at 4 hanggang mapuno ang hukay. 6. Diligan ang ibabaw ng hukay sa loob ng 2 buwan. Ang 2 buwan ay may katumbas na 1,414 na oras. Kung umuulan, maaaring takpan ito ng yero. Sa paggawa ng abonong organiko, ito ay hindi nangangailangan ng direktang sikat ng araw, upang hindi mawala ang moist ng lupa na nakakatulong upang maproseso ng bakterya ang compost. 7. Pagkatapos ng 2 buwan, haluin ang mga pinagsama-sama sa hukay. At ang panghuli, kapag napaghalo-halo na ang lahat, handa na ang iyong abonong organiko. Alam ba ninyo na sa panahon ng mga Espanyol, hindi pa lubos? Thank you, Ma'am Manrique, our 10 presenter, to present Grade 5 Quarter 4 IPT. Let's give a hand for Ms. Normita M. De La Rosa of Bataan Elementary School. To ensure academic ease in assessing student learning, Mission of Bataan advised teachers to collaboratively design and implement performance tasks, integrative performance tasks in particular, wherein 2 or more competencies within or across subject areas were integrated. It is a great opportunity to share and present to all of you our sample of the integrative performance tasks. I am Normita M. De La Rosa, Master Teacher 1 from Bataan Elementary School, Abukay District. Through our development team, this integrative performance task was made possible. The focal subject of this IPT is EPP under Industrial Arts, wherein 6 subjects are integrated, in which all are interrelated or interconnected. The competency of the focal subject is nakagagawa ng proyekto na ginagamitan ng elektrisidad. And the performance task or output is paggawa ng hanging lampshades gawa sa metal mula sa bilog na lata ng biskwit o gatas. Under ESP, the competency is pagsasaalang-alang sa kapakanan ng kapwa at sa kinabibilangang pamayanan, wherein the performance output or tasks is maipapakita ang pagsasaalang-alang sa kapakanan ng kapwa at sa kinabibilangang pamayanan. While in English, the competency is write a feature article and the output is to write a feature article in making hanging lampshade using localized materials. And in Filipino, nagagamit ang iba't ibang uri ng pangungusap sa pagkilatis ng isang produkto.
And the output is paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap sa pagkilatis sa ginawang hanging lampshade batay sa paggawa ng article. In science, the students will have to identify the star patterns that can be seen at particular times of year, where the output is to show the star patterns by decorating the hanging lampshades using paper beads. Under MAFE, arts, students are asked to identify the materials used in making three-dimensional drops, which expresses balance and repeated variations of shapes and colors using paper beads. And obviously, the expected output is to decorate hanging lampshades using repeated variations of shapes and colors of paper beads. Lastly, in math, the competency is to solve routine and non-routine problems involving area of circle, and their expected output is to find the area of a circle of the tin and can they will use for the hanging lampshades. For the graphs, the goal is ang mga mag-aaral ay gagawa ng hanging lampshades gamit ang bilog na laman ng biskwit o gatas. What will be the role of our pupils? He or she will be an artist. For the audience, miyembro ng pamilya, guro, kakilala at malalapit na kapitbahay. And the situation is sa pagnanais na makatulong sa lumalalang problema ng ating bansa dahil sa pandemya, ang bawat mag-aaral ay maaaring makatulong kahit sa simpleng pamamaraan. Ang bawat mag-aaral ay gagawa ng hanging lampshades gamit ang iba't ibang materyales na makikita sa pamayanan o komunidad na ginagamitan ng elektrisidad na maaaring mapagkakakitaan. And the product will be a hanging lampshade. The standard is, ang gawain sa pagganap ay tatasahin sa mga sumusunod na gabay. These are the rubrics to be used by the teacher in evaluating the pupil's output. Here are the steps on how to make a hanging lampshade. To assure that our pupils will be well guided in performing the IPT, the procedures are stated as you can see in the screen. Moreover, to keep them safe, reminders are also stated. On this slide, it shows how the different subjects are being integrated on the focal subject EPP. We were amazed and overwhelmed seeing the performance outputs of our students, as they were also given the chance to learn all these lessons while having fun. Thank you and good day. Thank you, Ma'am De La Rosa. So, our 11th presenter to present IPT for Grade 6, Quarter 3, let's welcome Ma'am Marites P. Torres of Balon Elementary School. Well, a pleasant good morning everyone. Welcome to Division Showcase of the Best Integrative Performance Outputs for Quarters 3 and 4, in line with the Depth and Order number 31 Series 2020, as the division conceptualized on making certain academic is to assess learners having difficulty in complying varied requirements in modular distance learning. This is Marites C. Torres of Balon Elementary School, Mariveles District, to introduce the third quarter IPP for Grade 6 in compliance to Division Memo number 133 Series 2021. And presenting to you the development team of this integrative performance task. This presents the graphics of all subjects in Grade 6 and the competencies integrated to ESP6, with their codes as specified from MEL, highlighting edukasyon sa pagpapakatao 6 as the core subject. In the competency, na ipapakita ang pagiging malikhain sa paggawa ng anumang proyekto na makatutulong at magsisilbing inspirasyon tungo sa pagsulong at pag-unlad ng bansa. Whereas, the students are expected to comply with na ipapakita ang pagiging malikhain sa paggawa ng isang diorama ng bakuran o kapaligiran ng mga maaaring alagaang hayop at mga pananim mula sa mga patapong bagay na makatutulong at magsisilbing inspirasyon tungo sa pagsulong at pag-unlad ng bansa. This integrative performance task is intended for Grade 6 Quarter 3 with subjects, competencies, and the performance outputs, integrated to ESP as the final output.
The first 7 subjects, namely English, Health, Mathematics, Science, Filipino, and Araling Panlipunan, views the competencies and their corresponding outputs to be manifested in ESP as the core subject. The other remaining subjects, TLE, Music, Arts, and PE, with their coded competencies and expected outputs, are to be exhibited also in the diorama as the expected general output of all the subjects integrated. The performance output is designed with the use of model graphs to make an authentic performance-based assessment. What are the competencies to assess? In English, present a comprehensive report on differing viewpoints on an issue about environmental sanitation. In mathematics, visualizes and describes the different solid figures, cube, prism, pyramid, cylinder, cone, and sphere using various concrete and pictorial models. In science, demonstrate how sound, light, heat, and electricity can be transformed. Identify the different forms of energy and its uses. In Filipino, nakabubuo ng bagong salita gamit ang panlapi at salitang ugat. In Araling Panlipunan, nasusuri ang mga pangunahing suliranin at hamong kinakaharap ng mga Pilipino mula 1946 hanggang 1972. In TLE, discusses the importance of planting and propagating trees, fruit-bearing trees, and marketing seedlings. Identify the benefits derived from animal or fish raising. In ESP, na ipapakita ang pagiging malikhain sa paggawa ng anumang proyekto na makatutulong at magsisilbing inspirasyon tungo sa pagsulong at pag-unlad ng bansa. In music, identify simple musical forms as binary, ternary, and random. In arts, apply designs, principles of arts, contrast of colors, shapes and lines produces harmony, whether done by hand or machine or computer. In PE, observe safety precautions. In health, explain how poor environmental sanitation can negatively impact the health of an individual. Role. Ang mag-aaral ay gaganap bilang isang agriculturist, isang individual na maaaring magplano, magdisenyo at mangasiwa sa isang kapaligiran ng paghahalaman at pag-aalaga ng hayop. Audience, ang sino man sa miyembro ng pamilya at ang guro ang siyang magsisilbing mamamayan na nais makita ang disenyo ng proyektong diorama. Situation, bilang isang agriculturist, ikaw ay gagawa ng isang simpleng diorama o ideal na bakuran na kinatatayuan ng isang bahay ng may pag-aalagang hayop at mga pananim, nagagamit ng mga patakbong bagay pang panatiling malinis at malayo sa sakit tulad ng kasalukuyang pandemya na kinakaharap ng ating bansa, na magiging ambag mo sa pagsulong at pag-unlad ng bansa. Product, simpleng diorama mula sa mga patakbong bagay. And lastly, the criteria for evaluation. So ito gagamitin na rubric o pamantayan sa pagmamarka ay sa nagawang produkto. Fellow presenters and to all the quality assurance team, thank you very much and God bless po sa lahat. Thank you, Ma'am Torres, our co-presenter, to showcase Grade 6 Quarter 4 ITP. A big round of applause for Ms. Romina M. Danga, teacher from Antonio G. Llamas Elementary School. A pleasant day to each and everyone in the division of Bataan. I am Ms. Robina M. Danga from Antonio G. Llamas Elementary School, representing the district of Mariveles. I am here to share the integrative performance task crafted by the development team from Mariveles District for Grade 6, Quarter 4. The primary goal of the IPT is for the learners to deliver one performance task that will cover most, if not all, of the learning areas with competencies that are interrelated and coherent. At the end of the weekly lessons, pupils are expected to submit a performance output that would showcase their skills in problem solving, answering higher order thinking skills questions, interpreting musical performance, applying life skills, utilizing ICT, and integrating moral values. To measure the accomplishments of our learners in relation to performance tasks, the IPT will be evaluated using the prescribed performance rubrics.
I would like to share to you the content of our integrative performance task for grade 6, quarter 4. This IPT has 2 separate performance tasks. The first IPT has science as its core competency with 5 integrated learning areas with related competencies, namely English, mathematics, TLE, health, and arts. It engages on the impact of climate on the day-to-day activities of people. Meanwhile, the second IPT has Filipino as its core competency with AP, ESP, music and PE as its integrated learning areas. And it entails on the expression of opinion and reaction on issues heard and read. The performance task has specific directions to guide our learners from the beginning up to the submission of the output. It is represented in 2 separate dialogues. The science-based IPT has English dialogue with HATS enhanced questions to be answered afterwards. It has illustrations for visual impact. The dialogue between the characters are activity-laden. The Filipino-based IPT is the continuation of the family's event. It is represented in Tagalog, considering the medium used in the core and integrated learning areas. There are comprehension questions after the dialogue. In the content, there are sentences in parentheses and written in bold letters. Learners need to perform these activities and come up with outputs to be included in either audio-video presentation or comics strips. If the learners chooses the audio-video presentation as his IPT output, he has to record the action or performance using cell phone or any recording device. Learners without recording devices are advised to submit comic strips as their output. These options are considered to cater our diverse learners. Since this IPT is a home-based instruction, assistance and support of family members are reiterated. This IPT is formulated with this in mind. Improve higher order thinking skills or HATS, apply skills in problem solving, practice science processes, execute visual and performing arts, employ ICT skills, and enrich personal values and life skills. Finally, I would like to leave you with this quotation. A good integration planning process isn't about detailed checklists, status reports, or templates. It is about capturing the value and mitigating risks. The process serves these objectives. Thank you very much. Thank you, Ma'am Rowena Davia. So, the previous IPTs presented, sir, are IPTs for learners under the modular scheme. This time, our last presenter will showcase an IPT for grade 6 quarter 4 for online distance learning. Friends, let's welcome our presenter, Ms. Bernadette S. Gonzaga of Arellano Elementary School. Good day, everyone. I'm here to present our integrative performance output in our online distance learning class. I am Bernadette S. Gonzaga from Arellano Elementary School, Orion District, assigned to present the IPT of grade 6 ODL class for the 4th quarter. This composes our development team from the authors, yours truly, Bernadette S. Gonzaga, together with my co-teachers, Ma'am Leslie B. Clavel, Ma'am Adora C. Hernandez, and Ma'am Roda D. Santiago, our district supervisor, Dr. Minerva P. Rillo, our school principal, Ma'am Gigi C. De Villa, our IPT and LRMDS district coordinator, Ma'am Amelia F.
Dicta, and our Education Program Supervisor in English, Ma'am Aileen S.G. Samonte, as well as Dr. Andres C. Matawaran. Here is an illustration of the competencies to be observed in their IPT output. The competencies to be tackled are integrated, and the corresponding performance outputs were as follows. For the subject science, enumerate what to do before, during, and after an earthquake and volcanic eruption. Expected output is a video discussing the challenges before, during, and after earthquake and volcanic eruption. For Araling Panlipunan, nasusuri ang mga suliranin at hamon sa ilalim ng batas militar. Performance output, sa isang bahagi ng balita, ilahalahad ang mga suliranin at hamon sa ilalim ng batas militar. ESP, napapatunayan na nagpapaunlad ng pagkatao ang espiritualidad. Performance output, isang bahagi sa video na nagpapakita ng mga patunay na nagpapaunlad ng pagkatao ang espiritualidad sa kinahaharap ng sitwasyon. And for English, to compose clear and coherent sentences using appropriate grammatical structures, verb tenses to be specific. A clear and coherent sentence using appropriate grammatical structures. For the subject Filipino, nakagagawa ng patalastas at usapan gamit ang iba't ibang bahagi ng pananalita. Output, patalastas o usapan gamit ang iba't ibang bahagi ng pananalita. For Math and TLE, finds the volume of cylinder, pyramid, cones, and sphere. Demonstrate creativity and innovativeness in enhancing, decorating bamboo, wood, and metal product. For the output, a commercial of a sample product made of bamboo or wood while discussing on how to find its volume. And for MAPE, explains the importance of consumer health. A part in the video explaining the importance of consumer health. So to better understand the task and to arrive at a good output, grasp is being planned carefully by teachers. This was also explained to the pupils. So the goal is to create a video showing the challenges you experienced before, during, and after an earthquake or volcanic eruptions. The list of expected outputs indicated must be observed in your video. So the role, newscaster. Audience, your family members, classmates, and online viewers. So for this situation, you need to show your skills in reporting and composing clear ideas about the given competencies of each subject. Include in your news report the challenges before, during, and after an earthquake and volcanic eruption for the science subject. Suliranin at hamon sa ilalim ng batas militar for the EP subject. Mga patunay na nagpapaunlad ng pagkatao, ang espiritualidad sa ikinahaharap na sitwasyon for the ESP subject. Questions on how the respondents can explain the importance of consumer health for the MAPE subject. You will also include in your video presentation a sample commercial showing a sample product made of bamboo or wood in TLE subject while discussing the way on how to find the volume of the sample product for the math subject. So the product is a video presentation. So for the standard, this performance task is to be assessed with the following guides. So here is our rubrics. The criteria, application of skills or competence, 5 points. Demonstrated knowledge, 5 points. Creativity, 5 points. And relevance, 5 points for a total of 20 points. Because the integrative performance task is new to us and can be said as a hard and challenging activity for our learners in the new setup of learning, yet nothing is impossible for our millennial learners. As a proof, I am proud to present to you clippings from the output submitted by our grade 6 online tutor. Please watch his news report. Good day, Philippines! On a lighter news, the video that you just saw, and above all, don't forget, again, this is that kay Lacy Tadeo report. Ikaw ba ay mahilig mamili? Good news! Para sa mga this bamboo vase measures 4 centimeters radius. I hope you learn and enjoy watching my video. This is that kay Lacy Tadeo. Keep safe, everyone! That's all for the day, and thank you, everyone. Thanks, Ma'am Gonzaga. Thank you so much, dear presenters. Truly, your presentations are very remarkable. Congratulations to all, and I'm sure teachers and learners in the elementary level will benefit from those IPTs. Yes, everyone. Congratulations once again, teachers. Now, let's proceed to our next part, the most exciting part, the awarding ceremony. Sir Ron? Yes, Ma'am G. This time, the efforts of the teachers will be recognized. SDO-Bataan through the CID will give recognition to all presenters and also special awards to those who outshine in the presentation.
So, ma'am? Yes, sir. Our first award is the award of recognition to be given to all presenters, their school heads, and district supervisors, together with the LRMDS and IPT coordinators. So before that, sir, let me read the citation. This certificate of recognition is awarded to for the outstanding achievement in the development of integrative performance tasks given this 13th day of July 2021 during the division's showcase and awarding ceremonies of outstanding integrative performance tasks, Spread Division Memorandum number 260, series of 2021. Seron. Yes, so let's cheer for all our awardees. To begin, let's welcome once again our winners, headed by Elimination Elementary School of LRMDS, Miss Evangeline R. Let's give her a big round of applause. And the school head, Dr. Maria Teresa Mendoza. Our LRMDS and IPT coordinators, Ma'am Jennifer G. Cruz and Ma'am Mila Gutierrez. And our district supervisor, Dr. Roger R. Depan. Grade 1 Quarter 4 IPT awardee from San Ramon Elementary School. Give it up for Miss Divina D. Susi. School Head, Jane D. Robles. LR and IPT Coordinator, Mr. Jackson G. Corello and Ma'am Maricel A. Mansil. District Supervisor, Dr. Roger Detallo. Now our third awardee from San Ramon Elementary School. Let's put our hands together for Miss Dorothy B. Manalo. And her principal, Ma'am Jane Robles. LRMDS and IPT coordinators, Jackson G. Correo and Ma'am Maricel A. Mansil. And the district supervisor, Dr. Roger Depan. Moving on for grade 2 Quarter 4 awardee from Dinalupihan Elementary School, a warm welcome to Miss Riza F. Oswe. School Head Dr. Maria Fe Teresa Becaflor. LR and IPT Coordinator, Ma'am Jennifer G. Cruz and Ma'am Miracle T. Garcia. District Supervisor, Dr. Roger Detallo. Now from Samon North Elementary School, let's hear it for Ma'am Ninfa Maria Estrada. School Head, Ma'am Merlina R. Tina. LRMDS and IPT coordinators, Sir Omar S. Malansan and Dr. Geraldine C. Flores. Supervisor, Dr. John Bob G. Reeves. Another awardee, let's give a round of applause to Miss Lani M. Nati of Paldi Elementary School. School Head, Dr. Geraldine C. Flores. LRMDS and IPT Coordinator, Mr. Omar S. Madalansan and Dr. Geraldine C. Flores. District Supervisor, Dr. Jolfie Reyes. Okay, our next awardee from Bagak Elementary School. Let's give it up for Ma'am Bernadette E. De La Cruz. School Head, Sir Robin Sanchez.
LRMDS and IPT coordinators, Ma'am Marites-Bataan and Ma'am Grace-Bataan. PSTS, Ma'am Mariel-Bataan. Next awardee, let's give a hand for Miss Annalisa L. Guevara of Batak Elementary School. School Head, Ma'am Mariela Bandilo. LR and IPT coordinators, Ma'am Marites-Bataan and Ma'am Grace F. Darahan. District Supervisor, Ma'am Mariela Bandilo. Another one to receive the award, let's put our hands together for Ma'am Jexlyn S. Rodriguez from Pelayo Oliviano Elementary School. School Head, Ma'am Vilma. LRMDS and IPT coordinators, Mr. Gustavo T. Dominguez and Ma'am Charito T. Corpus. District Supervisor, Dr. Ruel T. Inga. Let's welcome the next awardee from Bataan Elementary School, Miss Normita M. De La Rosa. School Head, Ma'am Donita Cruz. LR and IPT coordinators, Sir Gustavo T. Dominguez and Ma'am Charito D. Corpus. District Supervisor, Dr. Ruel D. Inga. Okay, let's give a warm welcome to our next awardee, Ma'am Marites D. Torres from Balon Elementary School. School Head, Maria May S. Coy. LRMDS and IPT coordinators, Concepcion D. Carmona and Ma'am Marjorie N. Malone. District Supervisor, Mr. Francisco P. Collins. Our cheers to our next awardee, the pride of Antonio Giliamas Elementary School, Miss Robina M. Dara. School Head, Ma'am Marjorie F. Alomo. LR and IPT coordinators, Ma'am Concepcion D. Carmona and Ma'am Marjorie F. Alomo. District Supervisor, Sir Francisco P. Bautista. Last awardee, Ma'am Mariano Elementary School, let's put our hands together for Miss Bernadette S. Gonzaga. School Head, GTC Divina, Custody, LRMDS and IPT coordinators, Rosiani Vanessa C. Enriquez and Ma'am Amelia F. Ventura. District Supervisor, Dr. Minerva P. So we're about to end this first day, ma'am. But before that, let's thank the awesome people who made this event possible. Today could have not been possible without the technical working group headed by Sir Edgar E. Garcia, Education Program Supervisor. Mr. Edgardo Jesus S. Washington II, School Principal of Samuel National High School, Annex. Mr. Melbourne S. Lim of Limay Senior High School. Mr. Robel Macadas from St. Francis National High School. Mr. Alvin Medino from Samuel National High School, Annex. My partner, Miss Gigi C. De Villa, School Principal 2 of Arellano Elementary School. And yours truly, Rodrigo Panlaje Jr., School Principal of Alangan Elementary School. Also, we have the CID validators, headed by Dr. Milagros M. Pendifor, our Schools Division Superintendent and Assistant Schools Division Superintendent, our school heads, and most to all the presenters, teachers, and those who have done a lot of sacrifices and have given their time, effort,
dedication to make this program a success. And a big round of applause for our LRMDS team, headed by Sir Edgar E. Garcia, to all our LRMDS coordinators, and all our countless people who supported the production of the Division IPP. And of course, to all our supporters today, our audience. Thank you very much for joining us. Partner, let's call it a day. But before that, let me read this line from Antonio Brown. The journey is never ending. Yet there's always gonna be growth, improvement, adversity. You just gotta take it all in and do what's right. Continue to grow. Continue to live in your moment. So that's all for today, Sir Ron. Well, thank you so much, Ma'am Gigi. Thank you for joining once again. I am Rodrigo Panlaque Jr. And GGC Devilla signing off. Farewell and see you tomorrow.